Hello mga pangyaw, welcome to Marnie's TV Adventure. For today's vlog, gagawa tayo ng mango graham float. Today is December 31. So ilang oras na lang, New Year na. Yung isa sa mga handa namin is yung mango graham float. So papakita ko sa inyo yung pinaka-easy step na paggawa nito. Keep on watching guys. Bali ito yung mga ingredients guys. 2 packs of grahams. Tapos 2 to 3 pieces of mango, ripe mango, and then 2 sachet of Nestle cream all-purpose, and 1 can of Alaska condensed milk. Start na natin guys yung paggawa. So ayan guys, ang una natin gagawin, paghahaluin natin yung Nestle cream tsaka yung condensed milk sa isang canting container. Yan yung dito na yung all-purpose cream. Ihalo na natin yung condensed milk. Yan, hindi siya umakaw. Mas maganda kung ilalagay nyo siya sa mas malaking container kasi para hindi kayo mahirapan maghalo. Nahiwa ko na rin yung hinog na mangga. Tapos, nagdurog na rin ako ng konting grahams crackers. Pero may nabibiling durog na guys. Grahams din. Pero nagdurog lang ako kasi konti lang naman magagamit. So, ayan, umpisa na natin isalansan yung crackers na ilang container. Sakto lang yung sukat niya guys. Isalan natin yung sprayer. Yan, ito ang sa gilid. May lalagyan naman natin ito. Pinaghalong all-purpose cream tsaka yung condensed milk. Ayan. Yung makover lang siya. Make sure na makover siya lahat. Tapos, lagyan natin ng mango sa ibabaw. Siksikan na natin. Yan, ito na yung second layer guys. Lagyan ulit natin siya. Pinaghalong all-purpose cream at saka condensed milk.
ayan na ang ating mango graham float, mga pangyaw. So, ilalagay lang natin siya sa ref for 2 to 3 hours. Then, pwede na natin siyang kainin. Meron na tayong dessert sa ating New Year. Happy New Year, mga pangyaw!